Espiritu Santo, ikaw Panginoon na nakikinig. Kalugrang mga kapatid, kibig kong tulang pagmasusyal tayo ng Eucharistia at maunang sa pilipa, panangwanan ay kipangitipin, kikapamilagan ng pamilugod lang, kiparal Espiritu, anong nuri kapatid lamang, ni Reverendo John Paul Ponce Cabrera, binagulang yung kasiwan at ibang presbyter. Napapasa niya tayong pagmasusyal, yung misteryo ng tulog ng Kristo, ang kapandahan ng ikatamang kasalanan. At ang ikatutang hindi, malakatamang katawanan at layong pasigaman. Ipasik namin ang kalugnan ng ikatamang panisyan, bagong salita ng Diyos, pagkakaya ng ito, at kaya ito na ikinasama ng ina, inisip amang kapag, ang pangyayaw na wawang kapag. Nikasama ko, nikasama ko nila. Ulit-ulit na paano upo kang Juana Maria, makapilan ng Virgen, kaya sa tangang kailang kong pala, at kaya kapag, ipanalangin ko ng Diyos maging tao. Kay Diyos sa may paano ito pakaliwala ka tama. At yung mga panahon na rin kasalanan na, italang ka sa aking giling alaman ko.
Pagkalit mo kanyang diakro at pinili-mugin, kinaganahan, masumuyo ang ibang presbyter, higsingan para naging mamanugin ng kabulian mo, bagay hindi ang pamamagobra, ari na nakangkalagay. Kang Kristo alam mo, amay biyay ang pamagari ng Diyos, ikamituan ng Balagasti, Diyos, manggamang kinalaman ka. Amen. Lukot ka. Pangmasamba ing libro ng Propeta Jeremias. Ingaman ng Ginoo, miras ka nako, sasabi ang tigay. Bayo na ka pa inupot ingat sa nalimango, bayo na ka. At bayo ka pa, misa po inangsagrara na ka. Tilbuan na kang maging propeta ka rin bansa, nga kung sinabi, o Diyos sa Ginoo, alam mo pang balang sabihan, tutukong anak pa mo, dapo inginungan ng iba, kung sasabihan ing anak ka pa mo, magkakangeni karintang yung sungkutalan mo, at ipasyat mo ing nanumang yung sabihan mo. Kapay takot karela, uling kayang tabi ko. Barang ipagluwalo, inginu yay magsalita. Kay ba't ganito, inginu inatsak niya yung gamat na at tingkilan niya ingasbuk ko. At nanang sinabi ka na ko, o yan, bibigin ko lang ng amano ko ing asbuk mo. Ing amano ng Ginoo.
Pababasa iba, hinumuna ng sulat sa Pedro. Pahamalan, ang Timomedong Presbitero mismo, ang sanggol kapanaglaban ng Presbitero ni Kapulungan Pusat. Metong kong nekasaksi kimpamayasan ng Kristo at metong kukarin nirkalanan. Hinligayang nilantad ang palintuloy, pastulanyasan ang gawang Diyos. Ang ipanbala, hinkalinapan mo. Linapan niya, uling katungkulan niyo, nunepit niyong kalaw sa lalo, uling itin ang kaburihan ng Diyos. Gampanan niyo ang obrayo, pauling isulang panakitan. Nune pauling masapsak yung kapanasan, makasuyong tuloy. Kanyang Panginoon, kanyang ibig, kilala ng kalinapan, nune sukat kayong maging alimbawanan, sukat ko yan, ni kabilugan makawa. At pagpagpagdone, pangtukapasun, ni pagkalubang kayong king corona, ni ligayang ekolupas kapilala. Ingalan ng Diyos. Sa Diyos. Palakad tapo, paglalang tayo, inumayo, kabalik.
Hindi mo malatiyak kayo. Pamamasak yung maya pabalita ang pagkaksalwa. Jesus nga lang ka rin disipulo mo. Noong pakanan na ang liguran ni Pa, makayan na kayo naman, liguran. Manatili kayo sana, king lugod ko. Noong tutuparay ka, may kautusan ko, nakapanatili kayo, king lugod ko. Ang timono makanan ko lang tiparan, ikaw usan ng ipako, at manatili ko, king lugod na. Sinabi ko kaya kayo, bali sarili tula ko, manatili kaya kayo, at bali ganap, intulay. Iti ikaw usan ko, mikakalo kayo, ang timono makanan na kayo, liguran. Milit pangugur, ing tao, ang manakit, kesa ketang, kidaw idea, para rin kakalukuran. Ikayo, kakalukuran na kayo. Nung daptan nyo, inyuyutos ko kayo, era na ko ang pang, alipan ko, paglasang ingalipan, ang kamalayan, ing dapat na, ni Panginoon. Awsan na kayo, kakalukuran. Uling, pepabalo ko kaya kayo, ing sablang abalo ko, hamutip ko. Aliwa kayo, ring mediti kanako. Adi, ako, ing mediti kaya kayo. At pilduan na kayo, banbuwal, ampon, pasipamunga, kareng bunga, mandadila. Ibigay na kayo kayo ilipa, ing nalubang idaw ko, king lagyo ko. Iyutos ko kaya kayo, yapin mikahan kayo. Ning maya pabalita ning Injito ng koordinasyon ng Timong Presbyter. In rector ng Mother of Good Counsel Seminar, Reverendo Padre Victor S. Nictao, ipresentane nini imaordinal kingarapan ng Sobispo at arapan tamo ang Timong Kapulunan ng Diyos. Lumapit siya sana kay ngarapan, imagnas ng Ordinal Antimong Presbytero, Reverendo John Paul Ponce Cabrera. at Joko po kayo.
Lubos kagalangalan ay pa, ingindong banal na katulungan, at wala kayong ordinalye, Reverendo John Paul Ponce Cabrera, akapatagtamo para kang kasuywan, antimong presbitero. Karapat-dapat siya may ordinal. Kay ba't na puri masusing pamanyuri, busan din ikapulungan ng Kristo at i-rekomendasyon na rin may nasiwa in pangayubog na patukuan ko inleyakit yung karapat-dapat. Mananggit king kasaumangan ng Diyos at kalabaligtas tao kay Yesu Cristo, pipili ng gay kay Reverendo John Paul Ponce Cabrera ang kapadatama para kitungkulan ng pagkasuiwan at imong presbitero. Salamat ng Diyos. Ang limong tandaan pamananggap tama kayo, pasulubungan tayo po masinang apanagpag. Kalulang kabanal, ini mangyayari ang inyong kaurasan, murang-muna ini dapat din nga kung dapat din nga kung ini mangyayari ini, kung kayo ang itanong mga masusi ang inyong kaurasan. Kindiwan ang Ebanghelyo ng ilang dindam, dengan ang Ginoo, sasabihan kay Adamo. Ini kapagkatamo o ben ni Ordinal. Iya, pinipili kanili. Yang pinili kang Janpo. Nagwetang hindi wala kung ada pamamasa, mamunang pamamasa, ang iyang pangkakayati na mong Janpo, bago iya po, kilangay, pero mas kilala na yung akong gino. Huli niya pamandiway, bago na may kanon ng akong gino. At yung pamanggalun na, tinikabulian ng akong gino ay naibagibagyan. Ni John Paul, tinikulangan na, nalawan na, o ba't may may sakit-kaya, ay hindi wa na rin kasaltandayan na, kaya ako presal natin yung ausanan ng akong gino, para makalitan sumuluyan ng panayan. At resultang kini, ni John, lubusan ang tanggapan, hindi kayo sana ng akong gino. At kaya katama ko tipon, tinapong gino, masala sa sabyan ng muna magkikatama. Kalukuran na katama, kalukuran na sa iglesia. Uli nga din ang pinigin nito katao, among us, at siya din. Pero pagkanila yung kapalatang na yun, pagod na yung lupa kay katama, tingnan mo din. Uli-uli ng uli na sa riyan, may bagang pagod. Tatalagay sa pang sumuyo, para pagkanila yung liwanan ng kalansuyo ng Diyos kay Kristo. Oya niya kayang biyaya, oya niya kayang patutuan kay kayang isang Kristo. So gusto niyo pong pakisabihan niya pa kay John, and then kay Mark, di kayo po pakisabihan na kayo. Di kayo kalupang gabi niya ang pagdalasal ng tayo. Muna-muna dyan, pasalamatan na ka, hindi kayo kami tapang. Yung tapang mo, yung lulukan mo. Tapang, uling bago ka, yung maging pangin, hindi yung ordinal ka, maging kawanis na ng Kristo. Nagbago ka, dahil maging kawanis ng Kristo, kaya nung pinagkakulan, nangyari, bago tayo. Pero tsaka kayo, sumakit na rin bago ng katutuan kayo, tatakot. At tatakot ka, because you are not merely counting on your own strength and capabilities. Makatalaga ko, tsaka kayo, will manual in Diyos, dyan nilawas kayo. At makikita ka niya tsaka kayo. Gusto kong pinikawra sa kayo,
dinatangtansin hindi wala rin bebasa. At puri ka ng isa kay dati kaya pamamasa na binigyan San Pedro, kaya letter. Napapansin mo siguro, hindi ka pamamasa hindi, panitayang nakawa sa hindi. Lalo na o ng pastors, pamamalang pastors, letter of Peter. At kung ikaw din ang pansin, iyang pinipilitan kaya kami nagpapamasa din. Sabi ng San Pedro, meron pong may kasaksi kay pamailasa ng Kristo. At meron po naman, kaya rin pinakayanan, kiniligayang bilang ka kay Pedro. I am a witness to Christ's suffering and to the glory that will be revealed. Muna, balik din natin ang sinilig mo ng dati ni pangilala ng kailangan ng Kristo ay itig ng Pedro. Yung kailangan ng kasakitan. Kipang ang tao ng Kristo, may segmento ni kaya katambigil, lalo-lalo na kaya katambang tingnan, pero mo yung kasalanan. Si Pedro, itig na inig. Itig na inig nila ng mga Kristo. Ilang beses, kaya pamanaral ang pamakawang mayo, tutuloy sandi, hindi masama kayo. Sisirandi. Pero, narinig ng Pedro, pinagpanan na lang parating ang kong ginawa, siguro na muli, tingkaran. So, kita kaya kasakitan, kita kaya kainan dito, higit ng Pedro, hinindinanan ng Kristo. Makaya mo naman, higit na mo naman ang karanasan, hindinanan ng makakapin, hindi ng Jesus. Masakit, kaya hindi mo lang pagkaksilan. Ikatwa, di Pedro mismo, isang kapan ng biyaya. Higit na mo naman, Pedro. Higit na mo naman, Pedro, na makalala, may namdaman niya naman ng aking Pedro. Huling bisa natin niyang inulog, dapo, kaya naman pagkasalamat. At tanging ko na, luka rin. At, tingpe na matitindi na halos may kuwede at inipin Pedro. Yan din ang sadyang na nga kung bakit. Pagkamakanin, yung Pedro kakalutukan ng kawali ang isang reto ng Kristo kaya kinatang mga tao. So yung Kristo may din tao yan, may isang reto yung kinatang karanasan. Yung karanasan ng tao, hindi yung karanasan ng Kristo. At yan, higit ng Pedro. Yan sa sinabi na, meron ko pa rin ay kasaksi, hindi yung dinasa, kasakitan, at pangayasa. Dapat aking tao naman, dinipang ang tao ng Kristo, kaya ako may isang netong higit ang karanasan. At din naman nag-introduce, luwan, yung karanasan ng tao. Siguro dyan mag-serve ka kay Misa na makamay-may. Bago ko ito mag-Misa yung makamay-may, ay kaya medyo makaluwayo pa yata. Dahil ang ating pinasa. O ito mag-Misa yung paano mo, kami takutan. Misa mo. O ito sadyan na kami mag-Misa, kalitang daily hindi pangyayari. I don't know, nung araw na sa muli hindi pangyayari. Mga di ko, expect mo. I don't know, nung experience mo ng betrayal. And when you are betrayed, namin karanasan ng tao, ganti ka, yan ang karanasan ka. Andiyan pa yung aking ginoo, di sana lang ang tao, kami kami muna, isa sa nila, at truth, for truth, and eye for an eye. O yung karanasan ng tao,
Pero na sinabi na natin gano'n, He introduced something that is beyond human imagining. Na sinabi na, isasadyan ko kayo lumayan. Luguran kita, hindi ka sa akin. Dahil mahirap kita, pangagin kita. Lord, kayo ka na sa akin ng pangagin. Kaya beto pa, kita kini panghihiro pinagandang damdamin. Na sinabi na nila akong Ginoo, na makanang na akong liguran ni iba, makanyan na kayo na mga liguran. Alam ko kayo natin todo, na makanang na liguran ni iba. Kimukaranasan ng tao, kaya nabayag kita. Dahil ang dati ni Jesus, nagpapakit na. Pepakit na itang buwan, kikaranasan ng tao. Dapat yung lugod na ni Diyos. Na makanang na akong liguran ni iba, makanyan na kayo ng liguran. Pero, aking ang makanang karakul. Aluwang yung lugod ng Diyos na napating tiwala. Huli sinabi na makanang na akong liguran ni iba, makanyan na kayo ng liguran, manatili kayo kinlugod ko. Wow! Yung bulit sa iya, pagkiutang mo na magpalita. At at syuhan hindi o yung kitang kalutwa. Makanang lulubili pa, makanang lulubili Kristo. At siya ang pinaman ko kay Santa Iglesia. At nakatamo na nito ang makapagpagala at sinabi na ginagawa. Greater love than this no man has, to lay down one's life for one's friends. Pero bago nung may kailangan may hominin, pero bago nung sinabi pa rin tao, kakaguluran, my dear friends, I don't know whether there is no kind of they are your friends. Actually, every of us is your friend, especially the Lord. At ipanag ka, dapat itang lay down your life for them. Beto na makakapagulala. Another na makakapagulala, yabi niya nakapakuyag yung krus. At ang sinabi na, ikaw na pagulala mo. Bully, patid lang ng disyo. Pero hindi ka. Kaya bago maranasan namin ka. So it is something that is expressive of what is divine. Of course, if they are kakatutuhan din, definitely part of the way. He died and he rose. At yun yung pera, mawala darala na pera. Kaya may isang metong kikitang tina, bigatan ng kikitang, ipunit ang ligay. Kaya hindi kaya kaya. Kaya sa pwede sa sadyatan ng San Pablo, San Pedro, ako, metong po, kaya hindi ka kaya king, ligay, ako din, may ganda. At huwag mo naman, yan kitang pakit ka rin tao. Pakit may pero sa kasama. Muli, akong ginumo, yan makapagpuan nito. Akong ginumo, yan makapakit ka rin tao. So, kita kayo, bangka ka, pakit may akong ginumo, di kayo pala. At kita kayo, para pamilatan may akong ginumo, isununan pa pa siya, kaya at Diyos. Isununan pa pa siya, kaya ligaya. At ipanalangin din, kaya, nagsulat kayo din, pangagin niya sana, pinakagin yung luguran. Kung yung taong libra, yung taong kinwagin luguran, may pagkong magyari agad kayo. Yakin wala ko yan, kinwagin.
Meron mga brito, lakuan kaya ang pa. Panalangin. Sana makilala ka ito ang meron ka paaling malugod ka rin makakalo. Meron ka paaling malugod ka rin makakalo at kaluguran din hindi makakalo. Magkano priest na mga ngayon, they are very rare. May kaso na yung datang ko ng kumbento. Pinicture ang gawin ng cake mo. Hindi ka ng cake mo. Pakwa tayo yata. Tuloy ka ng cake, makakawin ka rin. Obedience, poverty. Teka ka rin lang saving us. And I think it's more appropriate for the divine chastity. Sana nung mapakanya ng kikita, suya yung wakto. Uli o renta, hindi ka malyarin para obedience, poverty, and chastity. Then, virtue sa rin, then evangelical counsel sa rin, bilang mismo higit na naging diwa ng Kristo. So, pag-ibig sa rin. At din, Yakundi, speaking in the name of the church, at one the ordinary ikasiwa, kisang Diyos. Kaya mo pa rin natin, kaya mo pa rin makwa. Mayor din ka para rin sa blaw. Mula-mula, karing ala, karing bayla, karing pakala. Pagkakala kayo tao, hindi na manwala ka kaya gusto mo ngayon karapan ka lang, hindi at sumete, uli mo marapalala. At mayulukan na pala. So, kalulong ko na tayo. Paano kayo? Tingapon din mo, hausan para pinapakanan. Para pinapakanan ng isang request. Tinawag siya ako na ordinary. Ordinary. Kasi naging banal yun at naging santo yun. Kaswelo. Kaya may tao kay maging bukat ng bibig. Dapo. Kasi may paroroy. Yang mau. Kaya may tao. And po, pakisabihan kitang kaya pera kahit dia main anak yung pangalata Ate Mate sabi ko pausan na kaya ako ako sige nagkero huling ka rin niya sasaw yung Sister Mate sisiguran mo pagyakin ang ordinan yung pa opo ako naman. Nakalawang kitang mga sadyana yung kaya, di kaya kalatwo, kitang tamun. Pero opo. So, jutang ko din adwan tayo, grasya na inamit. Pero nalo ang grasya, meron yung responsibilidad kaya pa. Meron yung tungkulan. Tungkulan tayo, yang pa. Mula dan kong pamilya, pasalamatan na kayo at kayo rin pagpari iyan mo listaman may putot na lahi at least for now dinyeye ilagay na po sa iglesia pasalamatan na kayo at yung magiging ako tungkulan niya mula ang kita responsibilidad. Ya pag-misa-misa,
Maliani ang kapatiran. Maliani ang nangyamo. Kutang iyo, obat manatili ang pari. Kutang iyo na may katatulan, kaya mga pari. Sana po para pagdanya, kaya nasasadya na masayaya, huling, at tunala re-libreta de Bangula. Sana po, kaya pagdanya, ikakatulan sana anuang kita magkakala kay parabiyang panupaya niya panupaya. Sana po anuang. Kaya sana namuli yung kayo. Isasyan niya pilitang makanado yung magkasakit. Pero sa katulad ni Kasaya, uli nyo na kayo nasakit. Akakit ng katutuan ng pamamili sa iyo. Ito po, hindi ka naman magkasakit. Nagkakalugulan ang lalo-lalo na nagkamalapit kayo. Paminsan-minsan pinilin mo naman, pakisabi. Affirm. Uli, nadintaan ng tungkulong. Kaya grasyon kayo kami akong video. Kaya ka. Ingatan ko kayo ang akong tao. Ingatan ko kayo. In terms of the relationship, kaya kami, pamanalan mo kami. Pamanalan mo kami by your example, and by your very faithful ministry. Belum silakan kita. Para kita mengenal ini, pada posisi lalu, pada aku ketemu para tahu yang menawus akan dikabung gitu, lawan ini. Boleh dia tahu kan seperti dengan mulai sasal pangkalan at manuwalan dapat ini dikabung gitu. This is enough proof na pinili ka ng mga Diyos. Amen. Anak ko, bago ko subukan lugod kinorte din presbyter. Kasi pumili ang aming kapuluhan ng Diyos, hingga pagkas ng ganap kanilang karungkunan at kasiwan at mga presbyter. Tatagunan ng buwing sa iyo mo, king sawat ng Banal Espiritu, manangganat ang pasubahan, king tungkulan ng timong paray, king ordin ng presbyter, at di mo karabat-dapat at katapayan, kapiling ordin ng obispo, king obran ng pamanihan, king kawan ng kapanggilan. Opo, tatagulanin ko. Tatagulanin mo yung sarili mo, panangganat ng kasiwan ng Ama, kilit ng kagaliran ang mga kailangan. Manarang imayang palita, ang pong itulog, ni kasaltayan ng katolik. Opo, tatagulanin ko. Tatagulanin mo yung sarili mo, pag masusigit mo kalapatan, ang pong kapagpuluhan. At kung introdusyong banal na kapuluhan, yung misteryo ng Kristo, yung banal na liturgia, lalo-lalo na yung sakripisyo ng Eucharistia, at yung sakramento ng pamapisod para ng kanilang ng Diyos, at yung pamamanal ng kapuluhan ng Kristo. Opo, tatagulanin ko. Tatagulanin mo, yung mananapo, kaya rin yung pakalulong ng Diyos, para ng taong ng pagkatiwala ng kalimatan. Kapamilaan ng pakalapag mo, ikasuwan, hindi nga pagdaan ng pamanalangin. Opo, tatagulanin ko. Tatagulanin mo, lalo kang isang malboto ng Kristong bago sa pala. Aminaw ang sarili ng kinipa, at invento ang kalapaangin. At kambeno, pamanalan mo yung sarili mo ng Diyos, para kang kaligtasan ng isang. Opo, king sawat ng Diyos. Diyan po, ipapakita
pangako mo, ikagalangan ang buong kapamintuan ka na, abo ka rin kayo ko. Opo, ipangako ko. Maraming nasanag ng Diyos ang igulang ng mayo pagkakatliba. Yan ang diligan natin. Talagat ka. Pagkamalang kong balayin, malalangin tama ba ng Diyos sa ubus makapakalulugin pa. Itutong ng labis lang si grasya ng ilang kaya kayang karasoy. Apinihilan ni kasuwan at democracy sa pera. San Miguel.
O Diyos sa Ginoo, para mo ako ni pakiramdaman pa niya. At itutuloy may ganito na suyo mo yung bendisyon ng Banal na Espiritu at ipapalang ng kalang ng pangkamami. Dahil ang arapan ng pakalulo mo, ipapalaan ka. Laging ipatulutan niya sa aming kay Grasya at ikalangko sa lugar. Kapabilaan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Lalakad. Ipamarong kapagana, saksyan na ang aming pilit mong nadahibigan at pamanalangin. Pawaran, ipamirate karinghalang ng Banal na Espiritu at ipamituto kimeto ang misyon. Loko ko.
ka na iba, talagang ng Diyos na lubos na ipaya. Silong daan ng tao at lalaki isa ng grasya, kapamilan ng isang lalaki, susulong at pinakatekayan. Balang na nagling kalinapari, nitutukan na nasuyo ang Kristo na naman, kaya kapamilan ng upaya ng Banal na Espiritu, at yung natag mo kanina iwang orde. Kanina pang panagulong lumang tibay, minusbong niya iwang kasuipan, ulit na rin kapag masosyo. Inapikatiwala ay ang Moises, ang buong araw na pinagulungan. Bantalikan ang buong papanalan rin. Ditulungan lalaki ating katulit na kapilyan. Ang buong daganan, bantalikan ang bayan ang buong kasawa pinasiwan rin. Ang mo rin tigilang, e pala ay Espiritu ng Moises, kayo ditulungan ng taong matinahan. At yung puso rin sawat na, kaya makalalan na ikaw mo ibig mong ganawa. At yung rin, kailangan ng araw, dinan mo lang ganapatake, kaya upang ipanibanak at tatanda. Banaarin mo lang sapat at hanggang pagkakulalim ng gatas. Bandiyan pang sakripisyo kay Tabernakulo, anino ng mga saking at pangkaya tatanda. Tapos ito tumaragol ang mayaman kami, panisunurin ang pangay ay isang kay Apostol. Lubos na iman kay Paul, panagapulong ito. Pagkalagulay kay kami, kinagalitan mo, ilangan ang kasuyan ng mga presbyter. Ibayo ng puso ng Espiritu ng Kamalaman, maging pagkakasan, kayasan, at hindi ng Diyos. At katuhin, kinangalit kasiwan ng Aposto, at maging uliran sana ng Diyos, at kawin ang bahay, karigal sa pagkay. Maging kapatyasanan at pagkababoto, ang pagkailangan ng pinasuliman. Bagay pamaharal na, at kapagulatan ng irasya ng Banal na Espiritu, di naman ng mga pamalila, mamungan ka rin puso rin tao, at minasang gamit rin sikotin ng iyakan. Ipakayakan na. Aking tabi niya sa mga ginong, kimpamagka po, kimpakalulong, para rin tao kaya ipagkatiwala, at hindi mo rin talagang magbilugayakan. Nuway niya, rin sa bansa, aminin ng Kristo, misasaneto natin ang medyo kapulungan at naging lang kay Gayon. Idagam ni kayo, Diyos, ikapamilalan ng Yesu Kristo na amoy ibig ang pagmamahali kami at yung Banal na Espiritu magdamang kinalaman. Amen. Lupulok ako po. Ibayang presbitero, ipasuluran ng iskola ang buong kasuluran.
itinapin ang portala. Iba sa mismo nagyang lamay, himbanay alarun ng Kristo, ringlapat ng bayan ng Yogi ng Presbytero. Ginoong Yesu Kristo, halinan ng pangit kapamilanan ng upaya ng Banal na Espiritu, ipagluwalo akong ikakanagasan, bagay ang pagdalan ng kapuluan ng Kristo, at bakang makabilaw sa sakripisyo ng Diyos. Nagkapagulan, iba't banal na kapulungan, dingaan na niyang Panginoong Diyos, pakindin mo ng ilang karakter, at pakiapusan ng ilang pagkasosyon, at iubupin mo ang misteryo ng krus na ng Panginoon. Inuman ng kapayapaan. Ang timong at dating pamituman ang pagdulong pagkakapatid, inaso mismo ang Benerin Presbytero. Pugayan din ang ibayong Yogi ng Presbytero, ang kapamilataan ng umang ng kapayapaan. Ikapayapan ng nabayaya, At kay ka ang timore,
pagkakasin pinagpindaw ang dati, pinagpunang pagkagalan ng pinagpindaw, kinis sa nalatamang ang mabilong ng banal na kapatuhan. O Diyos na ginutin, pagulan mo'y sumuyula king banal na at karingtao ring pangin. Pagulog mo alang-alang king pangaluto, king kapamilatan ng umayan ng iting sakripisyo, king iting kasiwa ni tinganiban, para ang mga katanggap-tanggap kaya at may kapumayan manatili para sa ring king kapulungan. Idagan may kapamilatan ng Kristong ginutin, yung kinuha na piniyahil. Yan tayo ng puso'y. Masalamatan na yung kinuha Diyos tao. Tunay ko'y karapat-dapat, abang matuloy, sukat ang pangmakatapos. Yung pasalamatan na karaparati, ang puwaluan ka rin. O kinuha, manalay pa, alangang Diyos, ang lubos mayo pa, kapamilala ng Kristong kinuha. King kapamilatan ng Banal Espiritu, linagyan ni inutong mo ka o ito kapari ng banyo ang pong alangang diba. Kambing kapiyasyan ang pong gudol, bilang mong manatiliya, king neto kapariyan, king Banal na kapulungan. Pagkarap ng Kristo, itanganan ng suking pangapari, king kapulungan na inampunang kanyang sarili. Kaliguran na kami ang timong kapadanda. Inyayawat king balay ng pari, mamili ang taong nakayanan ng king Banal na kasiban ni Papapari, ikapamilalan ng mama ng pagkama. Tutulduan na, bangkarelayan ibayo, king lagyuna, iring sakripisyo ng kaligtasan, at iyapag din para kapisulusulan ng kapuluhan. Kausan lang tumayot ng yung lukod, king Banal na kapuluhan, bana kasinamane, pinamano mo, at ako ka na lang din karing sakramento. May ikaw, karong pagkipilitan ng sumunod, kipamakiwanas kang Kristo, akwanan na sana lalong ang agulaling tinggera, para kayong pamanyuyo kayo, at para kayong kaligtasan na rin sa tao, at para kalandasan kayong mulago, king matagag kang pamipatutulo, king kasampatayan ng lagay ang pong lupito. Uli nito, makiagol kami karing sa tananghel ng pumaral, king masayang dalit ng kapuriyang kaya, at aming makita. Hingapin yung Banal na ipang, tigmeto yan na mataparan ng kapulyan. Uling ikapamilatan niya, Yesu Cristo Ginoo, at hinupayan ng Banal na Espiritu, pagalan ng bilisang lang at malayang pamalan. Alagatok ng ititipon kay Maria, bakit ang mga kay Kayaslan ng Nalo, ang kano kay Kalubo, tingnan siya tawang biyang Panginoon Diyo. Uling ito ay pangpagkaroon po, panupong mula ang pong pakanal, tingnan ng Espiritu, niting ayon ni Daralangin Darawang Kaya, Balawalang Katawan, at ayon ni Ketman Yesu Cristo Ginoo, ang binutustihan, kay pamasasyon nila riting Israel. At ang limaw, kanilang din di panganyayari. Kinuwang tinakot. Kaya pasalamatan ka ang pong pinuri. Piraso ng tinakot ang pong binigay di kaya ng disipulo at lahat. Kunina iti, di kayo na. Ang pong mga kayo kanili. Uling iti katawan ko. Ang bitawan mo ang kaya.
Makinulo naman kay Brother Kapunan, kinuha ng kakas. Ay pasalamatan ang kong pinuno. Binyan na kanyang disipulo at na. Walang hindi ikay-ikay, ang kong minulay na dito. Huling hindi kamis ng daya. Tingnan ang banyo, ang mga hanggang tipan. Ang ibubukan na kayo, ang mga paragaling sa ganapa. Mankanita, bipatawanan na rin kasalanan. Nagalitin, kimpangikagan tayo, kanak. Ipasyagtan ang misteryo ni kasagpatayan. O mapapalugay pa, yung makaniglas ng mamay nasa, ako mamatayan ni anak mo. Yung maligayang pangisuli ng Bibli, ang pangpamay ko sa nabalo. Lalo na kasadya sa adobo, ikadwa ng panyalan. Darawang kay Kapilo ka pa sa labanan. Iting nabili, ang pangpalala sa sakripisyo. Balik na may pagkawa ko, in ayon ng panagkapulugan. Ako ang kailangan may dawang kinbili. Ako ulit ng sakripisyo ni Karatayan, bilang kami ang misukeka. Pagkalaman naman sana, kaya ikaw ng ipasiglangan, kikataman at talan na nangaralan. Mikapaman kami kiman ng Espiritu, at maging meto kami ng katawan, meto ng Espiritu ng Kristo. Gawa na kami sana metong kong alangan daw kaya ang pon kapalayan namin kinakayanan kintimaman ng ding badan mo. Muna, kambenin mo na Maria, ilamang Birhen, ay induling Diyos. Kambenin sa Jose, inisposo na. Kambenin Juan mong apostol, ang pon maligayang martir. Kambenin San Fernando, ang pon ding sablang banal. Pauli ni pamilatanda, manalig kami dirinan kasaupan, alang katan at kingarapan mo. Pagalawa mo ito'y pa, isang lain ng palasok ni Eka, pasulungan ng kapayapaan ng kong kaligtasan, ding sabla ng mabilugayaan. Pasimame sana kung masalpagdayanan ang paglugo, imbalala katulungan mo, akasalukuyan magmapeket kinyan. Kambening talasuyo ni Francisco, inke kami Papa, ni Florentino, inke kami Obispo, ding sablang Obispo, Pari, o Diakono, at ninalipan ng mamiyor dinanmiyeng nagdoiti, antimong presbitero ng banal na iglesia mo, ang po ni mabilog na balayan, agyawang sariling eka. O mapamakalungin pa, pakiramdaman mo yung panalangin ng hindi pamilyang pinulong mong talakadarakan. Lulusan mo lang ang atipunan, di sablang ng anak, mukha rin na paman makasawa. Ding kapatid ng yang ang bonding sa Blanqueto, may matula ang pamenu na ketikunyan. Malutulasan ang tagapag king kayarin ko. Tulungo kami, malay naman kami lubos, kiniligaya mo mananala. King kapamilatan ng Kristo ang ginumi, aking huli na pagkalubo king yato, king sablang bagay, maya. King kapamilatan ng Kristo, kampilit kayo, kawaming banal na Espiritu, upuyan na nagpangalan, o ipang lubos may paya, manggawang kingalang gano'n. Baik,